Hi guys! Welcome back again to my channel, and for today's video, as you can see, so ito na yung kinalabasan na ginawa kong makeup. Lahat to guys, Maybelline except sa false lashes ko. Kasi I think wala pa namang Maybelline na false lashes. Yes, correct me if I'm wrong. So yun lang. And etong mga to guys, hindi na sila first impressions kasi yung mga ito is talagang nagamit ko na noon pa. And nagawan ko na rin to ng video a year ago. Isipan ko lang gumawa ulit ng updated full face using Maybelline products. So if you wanna see how I created this look, then keep on watching. Kapag toner na ako and moisturizer, naiinis lang ako kasi yung pimple ko nandito pa. Like nag-iwan talaga siya ng mark. Ayan. But anyway, mas magaling na siya ngayon kaysa dati. Madali na lang alisin yung pimple mark na yan. Magpa-primer ako. Ang gagamitin kong primer is this Maybelline Master Prime Face Studio. Super bet na bet ko rin to guys. So anyway guys, yung face ko pala is combination skin. So kapag summer, yung face ko is medyo oily lang naman. Tapos kapag nag-winter, I think natural lang yun na magda-dry. Medyo dry skin ako kapag winter. Kasi syempre malamig. Ginagawa ko yung primer, nilalagay ko lang kung saan ako usually nakakakolek ng oil pagka nagbablot ako. So dito sa T-zone and sa my cheeks. Gagamit na ako ng foundation. So this one is the Super Stay Full Coverage. I'm in the shade Light Beige 118. Alam nyo ba, kapag kailangan ko ng long-lasting na foundation, ito yung ginagamit ko talaga. Claims kasi niya, full coverage, up to 24-hour wear, seamless matte finish, breathable and comfortable. Nagawa ko na to ng review guys, so kung di nyo pa yun napapanood, ilalagay ko sa my card sa taas yung video na yun. So, ayan. Gagamit lang ako ng beauty blender kasi gusto ko ma-blend ng maayos to. Sobrang ganda ng foundation na to. At saka, ano talaga siya guys? Full coverage and matte finish. Tapos, naglalast talaga siya ng matagal. Hindi na ako mag-a-add pa ng isang pump kasi okay na rin siya. Uubusin ko na lang yun nasa may palad ko or nasa kamay. Tsaka kinagandahan pa sa kanya is ano siya guys, may pump. Ayan. Unlike yung sa may Fit Me na foundation, okay na ako dyan. Na-blend ko na rin siya ng maayos. And hindi na ako mag-a-add kasi baka super matte na yung mukha natin. Next is magko-concealer ako. Kakabili ko lang nito guys, pero itong concealer na to is na-try ko na siya noon pa. Like, ito yung favorite ko din dati. Pero dahil lumabas itong bago nila noon na Maybelline Age Rewind, hindi ko na siya nagamit ulit. So, nung naubos to, sabi ko, bibili ako ulit ng Maybelline Fit Me kasi para matry ko nga siya ulit. Dahil namimiss ko na rin to. Tagal na rin simula nang hindi ko siya naginamit. Ganda ng concealer na to. Like, mura lang tapos makukonceal pa niya yung dapat makonceal. So, this one is Maybelline Fit Me Concealer. I'm in the shade number 10, Fair. So, ayan. Gagamitin ko lang is yun sa dulo ng aking blending brush. Anyway guys, ayan, nakapag-foundation and concealer na ako. Ang gagawin ko naman, ipe-press powder na ako or iset na natin to para maumpisa na natin yung iba din. So, Maybelline Fit Me Matte Poreless Pressed Powder. So, I'm in the shade 120 Classic Ivory. Ayan. Eto guys, simula nung na-try ko to, ito na rin talaga yung binibili-bili ko na pressed powder, bukod sa LA Girl na pressed powder. Ito rin talaga yung favorite ko. Tsaka itong Maybelline Super Stay Better Skin. Ayan. Sila lang talaga yung ginagamit ko and trusted. So, unay ko muna dito sa under eye area kung saan ako nag-conceal din. And sa may buong face na. Tsaka kapag gamit ko siya, alam nyo, nagtatagal sa akin yung makeup ko. Like, hindi ako ganun
o oil. Anyway, kapag nag-oil naman yung face ko, carry lang. Konting blot lang, tapos fresh na ulit. So, ang gagamitin ko na pangkilay is Maybelline Tattoo Studio Brow Pomade up to 24 hours. What? Up to 24 hours maglalast? So, ito siya guys. First time ko lang itong matatry ngayon. Ayan. Ang ganda kasi may kasama na siyang spoolie and brush. Like, hindi mo na kailangan maghagilap pa ng spoolie or brush. Kasi magkabilang side, ayan na, meron na. Ito yung brush and ito yung spoolie. Ang shade ko dito is black brown. I hope okay lang. Kinuha ko yung black brown kasi yung hair ko, di ba? Baka mag-match naman sila. Gamitin ko tong spoolie na kasama sa kanya. Okay naman yung spoolie, hindi naman siya sobrang tigas. Yung iba kasi na natatry ko na spoolie, matigas. Like, parang hindi ko siya kayang i-brush sa may kilay ko. Pero ito, fine lang. Yeah, sana magustuhan ko to. Kasi, first time ko lang to siyang matatry. Wow, pigmented siya guys ah. Okay, so ang ginagawa ko is kinokorte ko muna. Oh my God! Parang nabigla ako. Teka, i-blend ko muna. Masyado ko atang dinuldul. Or dinutdut. Pero ang ganda niya ha. Madali lang din siyang i-ano guys, i-blend. Piling ko ang tsaka ng nagawa kong kilay ngayon. Ayan. Pero hindi ko na siya maremedyohan guys. Ayan na siya. Ayan. As much as possible kasi gusto ko maging natural looking lang yung kilay ko. Pero yes, nabigla. Anyway, okay na yan. Baka lalo lang lumala. So yes, tapos na tayo sa kilay. Medyo nahirapan ako dito. Pero at least next time, alam ko na kailangan dahan-dahan lang sa pagkuha ng product. Mag-eyeshadow tayo. Ang gagamitin ko is itong Maybelline The Nudes Eyeshadow Palette. So ayan, yung itsura niya. Mag-concealer muna ako dito para kumapit yung eyeshadow. So, ang ginamit ko is yung Maybelline Fit Me Concealer kasi bawal na ako gumamit ng iba. Yung kilay ko. Medyo naaano lang ko. So, let's set this with this one. Wala tong pangalan guys ha, kaya pasensya na. Tuturo ko na lang. Ito. I-set natin yung concealer na nilagay ko. Next na pang transition ko is gusto ko sana is parang brown lang siya, pero wala siya dito. Kaya, gagamit ako ng contour. Ayan. So, ang gagamitin ko is itong Master Contour. Kukuha lang ako ng konti dito. Pang ano lang. Okay. So, blend lang. Lagay lang yan dyan sa crease area. And next, ang gagamitin ko naman na shade is this one. Bala na kung ano yung maano natin. Create. So, gagamit ako ng flat shader brush. Ilalagay ko ulit sa may crease ko. So, ito naman ang gagamitin ko. Ayan. Again, guys, pag nakapa nyo yung eyeball area nyo, yun. So, blend lang. Pigmented din tong ano na to, guys, ha. Itong eyeshadow palette na to. And magaganda yung mga kulay. Perfect na perfect din pang night party. Itong dark na to, second to the darkest, I think. Ayan. So, lalagay ko lang siya sa may outer V area ng aking eyes. Yes, pigmented po. So, dahan-dahan ko lang siya ulit i-blend. Iko-concentrate ko lang siya dito, guys, ha. And parang gusto ko pang magdagdag ng pinang transition ko kanina. Parang nakulangan ako sa kanya.
Yung contour ulit, guys. Ayan, kunin natin to. Kasi wala tayong pang transition shade kanina. Ayan. So, dahan-dahan ko lang siyang i-build. Para lang ulit lumutang yung transition na ginawa ko. Kukuha na ako ulit ng malinis na brush para i-blend yung nilagay ko na dark shade. Ayan. So, lalagay ko lang siya dito para lutang na lutang ang kulay. So, halfway lang guys, dito sa area na to. Hindi siya idadrag sa may outer V kasi i-concentrate lang natin siya dito. Ayan. We are done! Pero maglalagay na lang ako ng liquid eyeliner. Ang gagamitin ko is itong Maybelline Master Precise All Day. Ang ganda-ganda rin ito guys kasi yung applicator niya talagang matulis. Like perfect na perfect. Oh my god, yung sipon ko. Okay, let's just put this. Again guys, hindi ako magtutungkil. Pero mag-ano tayo? Mag-fake lashes. Next is mag-ano na tayo guys? Mag-mamaskara muna tayo. Then maglalagay tayo ng fake lashes. Ang gagamitin kong mascara is this Maybelline Lash Discovery Mini Brush Mascara. So, ang ganda nito kasi yung applicator niya or yung brush niya is manipis lang. Perfect na perfect din to guys, lalo na sa lower lashes mo. Kasi manipis lang yung brush niya or maliit lang yung brush niya. Fake lashes tayo ngayon. Ang gagamitin ko is this one, Ardell Wispies Eyelashes or false lashes. So, ilalagay ko lang off camera yung false lashes guys kasi it takes time. So, yan na ilagay ko na yung false lashes. I-curl ko lang itong kabilang side kasi hindi ko ito na-curl para magdikit sila. Ang bongga talaga ng lashes na to from Ardell. So, maglalagay lang ako ulit ng liquid eyeliner para yung ginamit ko na glue maka-cover. And here as well. Ang bongga talaga kapag may false lashes. Balik tayo sa eyeshadow palette na ginamit ko kanina. Kukunin ko lang yung shade na ginamit ko kanina. Ito. Ayan. Instead of the pang contour, ito na lang. Para medyo smoky din yung lower lashes. Maglalagay tayo ng mascara sa lower lashes natin. Gamitin ko ulit itong Maybelline Lash Discovery. Perfect na perfect talaga siya sa my lower lashes, guys. Kasi volumize niya rin talaga. At maliit lang yung maliit lang yung brush. Kaya perfect. Next naman na gagawin natin is magko-contour na tayo. So, ang gagamitin ko na pang contour is itong Master Contour Palette. Meron na siyang contour, blush, and highlighter. May pang contour ka na, may blush, and highlighter. Let's contour. Pigmented din tong palette na to, guys. Kaya, dahan-dahan lang ulit. At baka maano na naman tayo. Mabigla. Sample. Keep blending guys pag nagko-contour para walang dyan, putek. Alam nyo na yan. Jaw area. Para maano natin yung double chin. Let's keep blending guys. Para hindi na masyadong drawing na drawing to. Gagamitin ko na lang tong ring fingers ko to blend it out. Kasi para hindi naman siya tingnan, diba? Again, sa V area ng tip ng nose natin, nilalagpas ko yan para talagang tangos na tangos. Next is magba-blush na tayo. Ang gagamitin kong blush is nandito sa may palette.
So, medyo may shimmery siya, kaya konti-konti lang din. Baka mavavavoom yung ano natin, makeup. Medyo pigmented talaga, kaya kalmado lang. Perfect na rin yung blush for highlight pero gagamit tayo ng highlighter dito sa palette na to. Ayan. So, ilalagay ko lang siya dito. Maganda rin yung highlighter na to, guys. Bongga. Alam niyo, pag nag-highlight ako, galit na galit talaga. Nose bridge. Halfway. I'm not going all the way, guys. Just halfway. And then, sa tip ng nose, my favorite part, tip of my nose, kapag hina-highlight. Cupid's bow area. I like to highlight my Cupid's bow as well. Parang napaplum niya yung lips ko. And sa my chin area. So, parang para patulis yung ano natin. Face. Next is sa my brow bone area. Ang gagamitin ko is itong Mary Kay na flat shader brush. Ayan. Para lang meron siyang ano ulit. Something down and here. Kailangan natin ng konting shadow dyan. And sa my inner tear duct, gusto ko na naglalagay ng highlighter dito sa inner tear duct kasi it gives more life sa my eyeshadow or sa my eye makeup natin. Kaya, ayan. Dati nagaganto na rin ako pero yes. I'm back at it. Parang gusto ko mag-highlight dito sa my natin, collarbone. Yes, i-highlight nga natin yan. So, again, yun ulit yung highlighter na gagamitin ko from the palette. Aangat lang natin siya ng kaunti. Doon parang matatakpan naman siya ng buhok. Ayan. Let's put some liquid lipstick. Since yung eyes ko is kinda dramatic, ang gagamitin ko na lang na liquid lipstick is yung tama lang. Gagamitin ko is itong Superstay Matte Ink number 70 Amazonian. Ito na lang yung gagamitin kong liquid lipstick para perfect. So yes guys, tapos na yung ating makeup video or full face using Maybelline only. So ito na yung na-create ko na look. Aayusin ko lang yung hair ko. So, ayun guys, nagustuhan nyo ba yung ginawa ko ng makeup look? Kasi ako nagustuhan ko siya. Maybelline, super love na love ko. Magaganda yung products nila and very affordable. Kaya, Maybelline, bekere men. Anyway, I think that's it. Wala na akong masasabi pa kasi hindi ako nag-first impression nito kasi hindi nga ito first impression na. I hope you guys like this video as much as I did. And if you did, please give me a thumbs up and subscribe if you guys haven't already. I will see you guys next time. Bye! I love you guys so much!